Dakilang Diyos, sa banal na nasa langit, kami nagpupuri, nagpapasalamat na meron kami gawain sa kalagitan ng gawang ang prayer meeting o punong pananayin. Pangunahan niyo po kami, sa na yung puspos ng banal na Espiritu sa aming pong pagtungay sa ministeryo sa Iglesia ng First Baptists of Manila. Kinukumit namin ang gawain ito na magbigay parangal, sa yung pangalan. Kaya kayo nawa ang manguna at magpala Panginoon sa bawat kapatid na nakikinig, sumusubaybay sa kanilang tahanan, sa kanilang po mga gadgets at ganoon din po dito po sa compound. Sa pangalan ni Jesus, namin na Diyos, Panginoon Tagapagligtas, tsaka Panginoong Gabay ng Banal Espiritu, amin dalangin. Amen. Maganda gabi po sa bawat isang. Ngayon po nasa prayer meeting tayo muli. At uh, magtatapos na po yung buwan ng January, no? Ang, ang ating pong team sa akin tinuturo ay ang pagliligtas ng Diyos sa pamagitan ng Panginoon Kristo. Dadako po sa ating aralin, ating pong uh, lesson, ngayon pong ating pong 31 na po ng January, uh, last Wednesday. Ang ikalawang pagdating ng Panginoon Kristo, yan po the second coming of the Lord Jesus Christ. Yan po ating aralin sa akin tinuturo. Yung unang pinag-aralan po natin ay ang pinawalang sala, no? Ang pagliligtas na Diyos sa pamagitan ng Panginoon Kristo, inaring ganap, pinawalang sala. Pangalawa, pinabanal, sanctified, o sanctification. Tapos katlo po, yung adoption, inampun, no? Ngayon po ay ang kaluwang pagdating ng Panginoon Kristo. Ating pong teksto, makita po sa 1 Thessalonica, 4, versikulo 13 hanggang 17. Ngunit mga kapatid, hindi ko ibig na kayo maging walang alam patungkol sa mga natutulog upang hindi kayo magdalamhati katulad din ng iba na mga walang pag-asa. Sapagkat kung tayo naniniwala na si Jesus ay namatay at muling bumangon, kahit sila na natutulog kay Jesus ay dadalhin kasama ng Diyos, dahil, dit, dahil ito ang sinasabi namin sa inyo sa pamagitan ng salita ng Panginoon na tayong mga nanatiling buhay hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi kailanman mauna sa kanilang mga natutulog o namatay na. Sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may sigaw na nag na may tinig ng pinunong Archangel, na may trompeta ng Diyos at ang mga patay kay Kristo ay unang babangon. Gayun din, tayo na mga nanating buhay ay makakasabay na agawin sa mga ulap kasama nila para pagsalubong ng Panginoon sa hangin at sa gayoy paraan ay makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Yan po yung talata ng ating teksto. No? Sa ating pong pasimula, ang redaksyon ng Pasko o yung kapanganakan ng Panginoon, isang unang pagdating ng Panginoon sa so Kristo. At ito ang ating malaking pinagseselebra na ginawa ng Kristiyanong paniniwala sa buong mundo, lalo na po sa tinatawag natin Western country o Western world. Ang muling pagdating ng Panginoon Yesu Kristo o ikalawang pagdating niya ay malaking bagay na dapat mapag-aralan natin at mapanghawakan sa buhay. Tatlong salitang Grego ang ginamit upang ihayag ang katutuanan ng ito. Una, yung paurisya, personal na presensya. Apokalipsis, yung kapahayagan, tabo si Pepe niya yung magpapakita, pagpapakita. Ang tatlong salitang ito ay nangahulugan sa darating na ang panahon na babalik ang Panginoon Kristo. Ang uh, lantarang bilang personal na kapayagan ng kanyang sarili sa sanglibutan. Sa sa gawa, Kapitulo 1, versikulo 10, -11, ito yung katutuan ng kanyang paglisan, o tinatawag na sa English na ascension. No? At habang sila'y nakatitig sa langit, sa kanyang pagpaitas, narito dalawang lalaki na may puting kausutan ang tumayo sa tabi nila. Ang po yan. At sila din nagsabi, nagsabi, mga lalaking taga Galilea, bakit kayo nakatayong nakatitig sa langit? Itong si Jesus na dinala sa langit mula sa inyo ay babalik. Ayan po, kaya may second coming o oh, pa, muling pagbabalik, ay babalik sa parang katulad na nakita ninyong pagpunta niya sa langit. Okay? Yung bodily ascension, pagbalik ng Panginoon ay bodily rin ang kanyang pagbabalik. Nilarawan ng gawa, kapitulo ng versikulo, Jesus hanggang isa, ang pagkakit ni Jesus sa langit, personal sa kanyang katawan tao, hayagan at may kapangyarihan at ganun din naman ang kanya muling pagdating o pagbalik. Hinulaan ng tungkol sa kanya muling unang pagdating at ito'y literal na naganap. Dahil ito'y malaki sa ating paniniwala, ito'y malaki ng ating paniniwala na ang ikalawang pagdating ay literal na mangyayari ayon sa hula at hindi ito talinghaga lamang o ideyang spiritual. No? Ito po'y katotohanan. Punta, punta po tayo sa unang prinsipyo, ang hula o propesya ng kanyang muling pagdating. So ang Biblia na ating binabasya na ating pananampalataya, nandyan po sa banal na kasulatan, ang hula o propesya ng kanyang muling pagdating. Una po ay sa aklat ng Daniel, no? 7 verse 13. ako Ako'y nakakita sa pangitain sa gabi at narito lumabas na kasama ng alapaap ng mga alapaap sa langit ang gaya ng anak ng tao. So natin yan sa Old Testament, Daniel chapter 7 verse 13. Inulan din ito mismo ng Panginoon so Kristo. Siya mismo ng Panginoon, nagkatawan tao siya, nasa lupa na binanggit din po ng Panginoon ito sa Matthew 25 versikulo 31. That of what pagparito ng anak ng tao, na nasa kanyang kalwatiyan. Nakasama niya ang lahat ng mga anghel kung magkagay lulukluk siya sa luklukan ng kanyang kalwalatiyan. Yung pong pangalawa, pangatlo, hinulaan din ito ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 5.14. Natutuparin mo ang utos na walang dungis, walang kapintasan hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Heso Kristo. Yan ang challenge po ni Apostol Pablo sa batang pasto na si Timothy. Pangapat, binanggit din naman ni apostol Juan, sa unang Juan 3, versikulo 2, Mga minamahal, ngayon, tayo mga anak ng Diyos, bagamat hindi pa ipinakita kung magiging ano tayo. Alam na natin na kapag siya ay nahayag, o yan po yung pagdating, o muli, siya ay nahayag, tayo magiging katulad niya sapagkat makikita natin siya kung ano siya. Siyempre, pag ang darting ang panahon, hindi naman natin nakikita ang Panginoon ngayon kasi nasa kanan luklukan ng Ama. Darating ang panahon na makikita natin po ang Panginoon hayagan o harapan. Punta tayo sa pangalawang pag-aaral, ang panahon ng muling pagdating ng Panginoong Kristo, yung time. Ito ay isang lihim na ang Panginoon lamang ang nakakaalam. Yung pagbalik ng Panginoon, wala pa nakakaalam eh. Marami ng mga pastor, mga teacher, mga nagulahula, hula nagbigay ng pecha, Katulad po na isang reliyon, no? sabi nila, darating si Kristo 1918, tapos 1980, 1984, wala. wala gintay sila, binenta nilang ari-arian nila. Hindi naman nagdumating ang Panginoon. Nung sabi nila, dumating daw sa Espiritu. <laughs> Yan ang mga reliyon ng lolo ko, hindi ko na lang po banggitin. Okay, meron din sa nangangaral na pastor noon sa Amerika, sabi niya, darating ang Panginoon, no? Uh, 19, uh, binanggit niya, 1998 eh. Nasa, mm. uh, wanyan, nagtuturo siya sa Amerika. Uh, kilala niyo po yan, pumanaw na siya. Pero walang dumating. Okay, basahin natin po yung Matthew 24, versikulo 36, no? Matthew 24, 36. Ngunit tungkol sa araw at oras na yung walang nakakaalam. Ayan po. Kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama lamang. Bilang tao, hindi nalalaman ni Yeso Kristo ang tamang panahon. Ngunit bilang Diyos na marunong sa lahat at nakakalam ng lahat ng bagay, ay tiyak na nalalaman niya ang tiyak na panahon kung kailan ito mangyayari. Ako'y naniniwala na maaring magbago ang takdang panahon. Sa Pangalawang Pedro 3, versikulabintat dalawa, na naghintay at nananabik sa pagdating ng araw ng Diyos at sa pamagitan ng apoy at ang sangkap na bumubuo nito ay matutunaw sa pamagitan ng matinding init. Maaring mapatagal o mapadali ayon sa bilis ng pagtanggap sa Ebanghelyo sa bawat tribo ng mga bansa na kayan, kayanunan, no? Siyempre, kailangan po ma-spread ng gospel eh. Matthew 24:14, no? At dito ang pagbanghilyo ng paghari na Diyos ay mapapahayag sa buong sandibutan bilang patutuo sa lahat ng bansa at pagkatapos nito ay darating ang wakas. Actually, millennium na po yan. Ang layunin ng muling pagdating ni Kristo, yung purpose na po, ito ang sumusun na ng layunin ng Diyos sa muling pagdating ng Peso Kristo. No? Bakit kailangan pa dumating siya? Nasa langit na. Pero kailangan natin matutunan niya at mapalagaan. Gano'n tayo kamahal ng Panginoon. gusto niyang makumpleto yung kaligtasan. Kasi kung binigay na salvation ng Panginoon sa ating ngayon, positional pa lang yan eh. Wala pa yung completeness nito. Kung kayo magsusukat ka, eh, para mga 75% o 3 pa lang yung salvation binigay ng Panginoon, no? Yung kanyang pagdating, perfect life, no? Diyos ng katawan tao, tapos nabuhay siya na sakdal, 33 and a half years, walang kasalanan. After that, bilang prophet, nangaral, pinayag niya po ang tungkol sa Ama, o pagkatapos ng propeta niya, pumunta sa krus, yan na po yung pagiging priest niya, I think high priest, no? Binigay niya buhay niya doon, kaya nga sinabi niya una ama sa yung sabi niya father forgive them. Yan po una. Kaya yung pagiging high priest niya. Na matay siya after three days na boy sa maguli. after na nagpakita siya. No? Nagpakita ang Panginoon ng 40 days. After 40 days, nagasend na siya. at sabi niya, babalik siya muli. Ang kanyang pangako. Kaya, ang completeness ng salvation natin, hindi lang yung resurrection ni Christ, no? Pagkabuhay niya muli, pagdating niya muli para makumpleto ang kaligtasan natin. Yan ang completeness ng salvation natin. Kahit punta tayo po doon sa ang purpose sa layunin. Number one, upang lubusan ang pagliligtas sa mga banal. Ayan po. Iniligtas niya tayo mula sa kapangyari ng kasalanan at kaparusan ng kasalanan. Ngunit sa araw na yon, aalisin niya ang presensya ng kasalanan sa atin. yung tatanggalin na ng Panginoon yung presence of sin. Kasi hanggang ngayon nasa kasalanan pa rin po tayo itong ating body. Kaya no sabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 15.50, no? Bless and blood cannot inherit the kingdom of God. Kailangan tanggalin ng Panginoon to. Hmm. Hebrews 9.28, sa gayon paraan, si Kristo ay walang kasalanan na minsan hinandog upang batayin ang ng marami sa kalawang pagkakataon ay magpapakita sa kanila ng mga naghihintay na may pananabik sa kanya para sa kaligtasan. Kaya actual yung completeness ng salvation when Christ will come again. Yan ang kanyang muling pagbabalik o second coming. Number two, pangalawa, ang layo ng muling pagdating ni Kristo o ng Panginoon Kristo upang malulhati siya sa kanyang mga banal. Pangalawang Thessalonica 1, versikulo 10. Pagkaparito siya upang luwalatin sa kanyang mga banal o to, upang siya maging kahanganga sa lahat ng mga nagsisampalataya. Siyempre, yan ang masarap makita natin ang Panginoon at sambahin sa lulatin siya sa ating buhay. Pangatlo, upang ilagay sa kaliwanagan ang mga bagay na alihim sa kadiliman. Unang Korinto 4, versikulo 5, na siya ang mahayag nang nasya ang maghayag sa mga bagay na nadilihim sa kadiliman at ipapayag naman ang manghaka ng mga puso. Yan ang layunin po ng Panginoon. A pangapat, upang humatol. Hmm. Second Timothy, pangalawang Timothy 4, 1. Si Kristo Jesus na siyang hukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamagitan ng kanyang pagpapakita. Siyempre, kailangan magpakita ang Panginoon para ipakita ang kanyang judgment. Siya sa yung Savior, sa yung ating Redeemer. Darating ang time, di na sa Savior, di na Redeemer, kundi He will judge the quick and the dead. Panglima po, ang layo na muling pagdating ni Kristo. Lupang tanggapin tayo at makasama niya. John 14 verse 3, 1 tatlo. Muling paparito ako at kayo tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon kayo naman ay dumuon. Yan po yung panlima upang tanggapin tayo at makasama niya. Siyempre sa langit na po yan, doon sa pinangako niyang paraiso. Panganim, upang lupigin ang kamatayan. 1 Corinthians 1 Corinthians 15, 25-26 Sapagkat kinakailangan siya maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan, ang lahat niyang kaaway at ang kahuli ang kaaway na niya ay ang kamatayan. Yan. Kaya tatanggalin na ng Panginoon dead, no? Bibigyan tayo ng immortal, incorruptible body. Yan ang completeness ng salvation pagdating ng Panginoon upang lupigin ang kamatayan. At papakita niyo ito sa atin dahil tayo dadalhin din ng Panginoon. Papakita niya ang victory over death and sin. Pampito, uli po, upang maghari. Uh, pahayag o Revelation 11.15 Sa kanyang si Kristo ay siyang maghahari magpakailan kailanman. Ayan, maghari Yan sa millennium. La lesson 4 po tayo. Papaano darating muli si Jesus o si Kristo ang ating Panginoon? Papaano palihim na pagdagit? Unang Thessalonica 5, versikulo 2 sapagkat kay rin ang mga lubos na nakakaalam na ang pagdating ng karawan ng Panginoon ay gaya ng magdanakaw sa gabi. Like a thief in the night, no? Matthew 24, 44. Kaya nga kayo ay magsihanda naman sapagkat paparito ang anak ng tao sa oras hindi nyo iniisip. No? Kaya yun din ang question sa atin, handa na ba tayo? O marami pa tayo pang alalahanin na hindi maiwan sa mundong ito lalo na ang ating mga mal sa buhay. No? Paano darating si Yeso Kristo? Matthew 25.50 Matthew 25, Matthew 25 Darating ang Panginoon ang alipin niya ang na hindi niya hinihintay ang oras hindi niya nalalaman. Yan. Kaya unexpected talaga yung pagdating ng Panginoon. Number two, sa harap ng madla sa kapahayagan. Revelation na pahayag, isa, versikulo pito. Narito, siya'y pumaparito nasa mga lapaap at makikita siya sa bawat mata at ang nag nagpagsiutos sa kanya. Ayan, makikita siya ng hayagan. Punta tayo po sa panlima. Saan at tanong paraan ang, ng pagdating muli ng Panginoon Kristo? Una po, saan at tanong paraan Una, sa mga alapaap, Matthew 24.30, nagpakita siya, magpakita nila ang anak, makakita nila ang anak ng tao na nagpaparito sumasa mga alapaap ng langit. Yan po yung una, no? Saan? Sa alapaap. Pangalawa, sa kaluwatan ng kanyang ama. Para yung pagdating muli ng Pang anong paraan, sa kaluwatan ng kanyang ama, Matthew 16.27, Mateo 16, versikulo 27, sapagkat ang anak ng tao ay paparito nasa kaluhatian ng kanyang ama nakasama kasama ang kanyang mga anghel. Pangatlo po, may kapangyarihan at kaluhatian, Matthew 24:30. Sumasa mga alapaap ng langit, ang may kapangyarihan dakilang kaluhatian. Yan yung paraan muling pagdating ng Panginoon. Pangapat, may isang sigaw may itinig ng Arkanghel, Unang Tisilonig 4, labing anim. Sapagkat ang Panginoon din ang bababa mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at may pak pakakak ng Diyos. Yan po yung paraan, no? May tinig ng isang Arkanghel. Kasama ng kanyang mga banal Anong paraan pagdating ng Panginoon? Kasama ng kanyang mga banal o ng Tisilonika 3, versikul 13. Sa pagparito ng ating Panginoon nakasama ng kanyang lahat na mga banal. Number 6 na po tayo, pang -anim, gaya ng pagkakit niya sa langit. Anong paraan? Sa at anong paraan pagdating ng Panginoon? Okay. Siya na nasa kanyang katawan, tao. Gawa 1, versikulo 10, hanggang Isa. At habang ay nakatitig sa langit, nakabilang papaitaas, sa kanyang pagpaitaas, narito, dalawang lalaki na may puting kasuutan ang tumayo sa tabi nila. At sila din ay nagsabi, mga lalaking taga Galilea, bakit kayo nakatayong nakatitig sa langit? Itong si Jesus na dinala sa langit mula sa inyo ay babalik sa paraang katulad na nakita ninyo pagpunta niya sa langit. Kaya makikita po siya. Gaya ng kanyang pagkakit sa langit, gayon din kanyang pagbaba, makikita siya. Anong parang pagdating ng Panginoon? Na no, tinatawag natin na makikita po siya. Hindi sa espiritu, katulad ng turo ng ibang reliyon nasa Amerika. Okay, number, number seven, pinakauli. Biglaan, Marcos 13, 26. Baka kung biglang pumarito, ay kayo mga ratnang nangangatulog. Ayan. Hindi pwedeng literal na tulog, pwede uh, hindi literal, na, hindi na ganda. <laughs> tulog spiritual. Okay, tayo sa pang-anim na po. Mga tanda, muling pagdating ng Panginoon. Ito po, napakarami po nito. Yung mga signs of Christ second coming. Sa 2 Timothy chapter 3, 1 to 7 po, yan na po ang verse, hindi ko na po babasahin. Isa-isahin na lang po natin. No? Kayo na po magbasa kung meron po kayong Bible. O, yan po, oh. isa-isahin na lang po natin. Kasi po napakarami yan, dalawampu't tatlong tanda. Uh, sa pangalawang Timoteo na binagin ni Apostol Pablo na mangyayari ang mga signs o tanda. Una, pauna, ang mga panahon ng papanganim. O, yan po, kaya tingnan nyo po ngayon, napaka nakakatakot ang ating panahon. Lalo na po nung hindi pa mabubuo bubo si Presidente Duterte, no? Maraming no up, maraming pinapatay, maraming nire-rape. Parang hindi safety ang ating kapaligan, lalo sa Metro Manila. E eh, isang kapatid nga dyan, daladala -dala yung bag niya, lalabas sa pinto mismo gate ng chapel. Siyempre, wala naman lalabas sa chapel na una yung katawan. Siyempre, yung bag, siyempre, una mo pagbukas ng pinto. Hindi pa ka siya po nakakbang. Inadblood na yung kanyang bag. Babae po yung kapatid natin, senior pa naman. Mga panahon, mapanganib. Pangalawa, ang mga tayo magiging makasarili. Selfish na po tao. Minsan nga, kapamilya pa natin. Okay, pangatlo, mapag-imbot. Pangapat, mayayabang. Ayan po, no? Lalo ng kabataan ngayon, grabe. Mapagmalaki. Para magpinsan yan, mayayabang, mapagmalaki. Mapangalipusta. Ayan na po, walang paggalang, no? Maswayin sa mga magulang, ay naku yan, punong-puno na po yan. Mga kabataan ngayon, grabe, kumakasagot at hindi sumunod sa magulang. Parang hindi na nire-respeto ang kanilang mga peres. Hindi katulad sa atin yung panahon na, pito lang. Tingin lang, pag tinawag ka, naku takbo ka na, taranta ka na. Ay, ngayon, wala na yan. Walang utang na loob. Ay, Kaya masakit minsan magsalita yung magulang. Ay, para ka nang walang utang na loob. Pagkatapos kitang palakihin hindi mo ako pansinin, hindi mo, mo ako masikaso. Eh, lalo yung magulang natin, pagtandaan at may sakit. <laughs> na number nine, pang, pang walang kabanalan. Wala ka nang makita. No? Parang grabe na po ang ating generasyon ngayon. Walang katutubong pag-ibig. Wala na. Mabuti pa yung mga tao ngayon, malmal -mal nila yung mga ayop. May bitbit -bit na aso, may bitbit -bit na pusa, kung saan ay yung kanilang pagmamahal. Pero dapat yung pagmamahal na yan ay may pakita sa ating mga kapwa-tao, pamilya at mahal sa buhay. Walang katutubong pag-ibig, palabintangin, yeah, madali magsalita. Walang pagpipigil sa sarili, naku, mababangis talaga. Walang habag, no, walang mercy. Kung makapagsalita, makahusga, maka, makapanakit, no? walang mercy. Mabangis. Yan po, sinasabi kanina. Ang bagsik na pong tao, hindi maibigin sa mabuti. Mas gusto pa nila masama. Pero natural kasi ang tao, gusto niya mabuti, lalo sa ating sosyalidad, lipunan. Ayaw natin yung masama. Kasi pag masama, magulo ang lipunan ng ating tinitirang barangay. Mga lilo, matitigas ang ulo, yan na po. Mga palalo, yan na po yung mga ating kabataan ngayon. Maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos. Kaya minsan na-publish po sa YouTube, no? Sa ka-Facebook. May bigin sa kalayawan. Pinakita po yung mga college sa university belt, no? Yung na muwi, nandiyan sila sa disco, nagiinuman. Naka-uniformi pa, nako. Grabe naman yan. May bigin sa kalayawan. kaysa may bigin sa Diyos. May anyong kabanalan, Data pa tinanggihan ng kapangyarihan nito babaeng haying sa lipos na kasalanan. Ako, mga babae grabe. Mga naglipa na, naghihintay mga poster, mga sakyan, kung saan saan. No? Naglipa na po yung mga babae talagang nagaganyan uh, ganyan na, kasama. Alipin ng bedbang pita. Ayun, kahit na tao, lalaki, no? lalo sa drugs. Addiction, grabe. Laging nagsisipag-aral kailan pa man na hindi nakakarating sa pagkalam ng katotohanan. Yan po yung mga aran na araw ng salita ni Diyos. Di na makita ang salita ng sa buhay niya. Ganun pa rin po yung kalang pagkatao. Walang pagbabago, walang Kristong uh, pamumuhay. Okay, punta po tayo doon sa pangalawang aklat. Kanina po yan, pangalawang Timoteo. Ngayon naman ay Mateo. Mateo 24, versikula 5 hanggang 8. Hindi ko na rin po babasahin. Kaya na po ang magbasa niyan sa inyo pong tahanan o no? sa inyo pong gadgets. Ito po sila, no? Dito ay nakasaad ang anim na tanda sa Mateo 24. Yan, no? Oh, nagkukunwa Kristo, false Christ. nako marami. O, oh, merong pa nga tagadabaw. Siya na rin ito, no? Siya po ang Kristo sa lupa. <laughs> Son of God. Okay. Nagkukunwa Kristo. May nakaraan, marami rin po. Eh, ngayon talaga lang, tara sa atin sa Pilipinas, yung sa dako ng Dabao, no? Mga digmaan at tilingaungaw ng digmaan. Ano ah, naku, napakarami niyan. Oh, sa Ukraine, nandiyan po yung digmaan hanggang ngayon. May dalawang taon na, no? Na dalawang taon na. Tapos ngayon ay sa Gaza, Israel. Andiyan po lahat ang mga kaaway. Tapos po, pati sa Red Sea ngayon. Nagbabanta. Nung nakarampa lang po, nabasa ko sa balita, no? Tatlong Uh, serviceman ng Amerika napatay doon sa Syria. Kaya ang Amerika nagpadala ng anim na aeroplano galing sa Amerika. Yung mga aeroplano po yun ay magkakarga ng mga gasolina. Tsaka magpadala po ng F-22. Mga Raptor. Okay, talagang sana wag ganun. Kaya po yung langis natin hindi katakataka. Nagtaas po ang mga langis tuloy-tuloy ngayon. Kapon, 2 pesos na po tinaas ng langis. Dati 30 centavos, 50 lang ngayon, 2 pesos. Kasi may digmaan po, eh, nagbabantang digmaan sa Red Sea. Yung Houthi, binaban natin na yung mga barko ng Western countries, maging po ang barko ng India. Okay, tagutom. Naku, yan, nararandaman natin yung tagutom. daming lupa, simula ni siya ni Babiskaya, Isabela hanggang po doon sa Cagayan, no? nagbibitak ng lupa, walang tubig. Kaya darating taggutom. Wala ng pananim. No? Salot. O, no? nasalot po yung mga nagtatanim sibuyas po dyan sa Nueva Ecija. Pantabangan, doon po po sa mga lupa po dyan. Ang banggit po nila eh, hindi ako nagkakamili, eh, 250 hectares na may tinatawag sila na uud, harabas sinira yung mga pananim ng sibuyas. Okay, mga salot, mga paglindol, mga lindol, sunod-sunod po yung lindol sa atin. Hindi lang sa atin, sa ibang bansa din, eh. matindi po yung sa atin. No? Diyan po sa uh, Mindanao. Oh, dito rin sa Metro Manila, pero matindi yung sa Mindanao. Oh, dito rin sa atin sa Metro Manila at saka Calabarzon. Yan, paglindol, paghihirap, wala makakasabi hindi naghihirap eh. The poor become more poorer. The poorer become more, the most poor, uh, poorest. Uh, po nangyari sa atin sa Pilipinas. Kaya yung pagbibigay po ng gobyerno at ng DSWD na ayuda o, para senior citizen, talaga marami naghanap. No? Kanina sa radyo, pakinig ko. Uh, pension na sa SSS. Kung pwede daw magingin ng ayuda sa Uh, DSWD, hindi pala pwede. Kasi sabi yung pensyon niya, hindi kasya. Kulang na kulang sa pagkain. No? Siyempre, yun ang pensyon kasi noon. No? Nagbabayad kasi SS, ganito lang. Tapos, pagdating ng panahon natin ngayon, yung halagang binibigay sa pensyon mo, wala nang worth. Ang taas na po kasi ang bilihin. No? Paghihirap. Yan po, sunod-sunod po yan. Ang tanungin mo, mag... mag uh, survey ka sa buong Metro Manila, ilan naghihirap? Napakadami po. Hindi lang po sa Metro Manila, maging sa probinsya po, nakapaligid po sa atin sa Metro Manila. Sa ating pong conclusion at aplikasyon, handa ka na ba sa muling pagdating ng Panginoon? Sa pong tanong na napakalaga sa bahas ng Kristiyano na nabubuhay, naglilingkod sa Panginoon at tumalakad para sa Panginoon. Handa ka na ba sa muling pagdating ng Panginoon? Kayo po makakasagot yan, mga kapatid? Kung kayo po ay nakikinig at sumusubaybay, sa prayer meeting po ng First Baptist Manila, naway, mabigyan niyo pong pansin yan. Gano ka ba kahanda? Nanadili ka bang tapat sa paglinggo sa iyong iglesia ang kinasasapian? Yan. Kung tayo po ay member na isang local church, Christian church, yan po tanong eh, nagtapat ba tayo naglilingkod? Pupunta sa gawain, nagbibigay natin tithes and offering ng ating time, ng ating pong support sa ating pong magagawa, pastor at missionary. Ayan po, nanatili ka bang tapat sa paglilingkod sa iyong iglesia ang kinasasapian? Ilan na ba ang nadala mong kaluluwa sa Panginoon? Yan po tanong eh, naglumipas na po 2023, baka hindi pa rin tayo nagsisya ng gospel. Ilan pa kayo sa unsaved loved ones natin na hindi natin Oh, Siyempre po, una nating witnessan, hindi naman yung sa labas, sa loob ng pamilya. Oh, tapos po sa labas, ang ating mga relatives, friends, neighbors, Kasama po si school, kasama sa tarbao. Sino pa ba sa mahal mo sa buhay ang wala sa Panginoon? Gusto mo ba silang maligtas bago dumating muli ang Panginoon sa Kristo? Oh. If you cannot witness them of the gospel, pero kailangan ipag-pray po natin sila. That somebody or sino man available sa paligid ng area kung saan di mo naabot sila, ay bumabit ang Diyos. Yan mag ng gospel para po sa kanila, sa unsaved loved ones po natin. Gumawa ang Panginoon. Doon din pa ang prayer ko po. Pero hanggang pwede po, sa pagitan po ng ating pong uh, gadgets, nag po ako sa mga pinsang malalayo. Pero yung pinagpipray ko po sila. Kasi yun po ang pinakamalaga. Okay, punta po dito sa ating pagsasalarawan, no? Sa ating conclusion application. Tunay na buhay, napag asa <clears throat> Noong 1960, masiglang ang ekonomiya ng United States of America. Bunga ito ng kanilang pananaw na maging positibo lamang sa mga nais nice gawin. Pinangunan ito ng kanilang mausay na presidente noon na si John F. Kennedy na kung saan marami silang nais gawin maging ang pagpunta sa buwan. Yan po yung pinalipad ni na Kennedy, yung ranger papunta sa space, papunta sa bang. pa sa kabila ng kanilang pagiging positibo, gumuho pa rin ang lahat ng kanilang inaasahan. Nagkaroon ng gera sa bansang Vietnam, kalaban ang USA. Pinatay si President Kennedy, ang kanilang pagiging positibo ay napalitan ng kabiguan. Noong 1967 naman, sinulat na dalubasa sa Biblia na si Junger Muhatman, Ang Theology of Hope. Ang aklat na ito ay tungkol sa pag-asa na nagmumula sa Diyos. Malaki ang kaibahan nito sa pagiging positibo dahil, dahil nakaangkla lamang sa sitwasyon ang pagiging positibo. Pero ang pagkakaroon ng pag-asa ay nakaangkla at nagmumula sa Diyos anumang sitwasyon. Yan po ang 1 Corinthians 15, 57, na sinabi ng Apostle Pablo. Subalit ang pasasalamat ay para sa Diyos na siyang nagbigay sa ating ng pagtatagumpay sa pamagitan ng ating Panginoon Kristo. Pinagtagumpayan ni Kristo ang kamatayan sa pamagitan ng pagkabuhay niyang muli. Ito ang nagbigay sa atin ng pag-asa na mayroon tagumpay sa kamatayan ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Ito rin naman ang magbibigay sa atin ng pag-asa ng gayon makapamuhay tayo sa araw-araw -ara na may pagtitiwala sa Diyos. Bakit mas mahalagang pag-asa mula sa Diyos kaysa pagiging positibo, negatibo sa mga sitwasyon? Kasi meron po tayong Diyos na nangako na hindi pwedeng magsinungaling paman? Kaya dapat ating masabi, Panginoon Diyos, tulungan niyo po ako na laging umasa magtiwala sa inyo dahil alam ko ay babalik muli kayo, babalik muli ang Panginoon Kristo para sa aming, sa Kanyang iniligtas. Now, dabalik ang Panginoon. Yan po ang ating dakilang pag-asa. Tayo niligtas. Ano man karat natin natin sa lupa, mamatay man tayo, madisgrasya man, magkagutom man, o dumating ang panahon na tumanda tayo, no? may mga sakit na, pero ang buhay ng pag-asa ay bibigay pa rin ng Panginoon. Dahil ang Panginoon ay babalik muli. At lahat ng namatay kay Kristo ay kanyang babangunin. Resurrection. At lahat ng buhay kay Kristo pagdating niya ay lahat ay babaguin. No? So, dalawang words po yan sa English. Una ay resurrection. Yung pangalawa ay translation. Babangunin at babaguin. Purihin po ang Panginoon. Diyos, pag gabi po sa lahat. pagpalain tayo ng Panginoon. Tayo dadako na po sa ating pananalangin para sa ating bansa, sa ating iglesia at sa ministeryo po ng First Baptist of Manila natin po maiglagak sa Panginoon Diyos. Tayo po, manalangin. Salamat naman, Banal, na muli nakatagpo namin kayo sa iyong banal na salita. Tulungan mo kami na makita sa aking buhay, ang buhay na pag-asa na binigay niyo sa pamagitan ng Panginoon Jesus, ng Kanyang binigay ang pagliligtas, ang kanyang paggalibing, pagkamatay, paggalibing, pagkabuhay ng muli, at pagkakit sa langit. At alam namin, sa kabuuan ng kaligtasan ibibigay nyo ay ang buling pagbabalik niya. pinapalalain ko po ang uh, liderato ng iglesia ng First Baptist Manila sa panguna ni Pastor and Mrs. Nasita. Ang head ay sustain kalangkalsugan, kalang katalinuan, at mga desisyon sa direksyon po ng Iglesia. Kasama po ng mga sa board, Panginoon. Administrative board. I bless you rin po, Panginoon, gawain sa linggo, na muli sa iyo namin kamay, pinagkakatabilin, pinagkakatiwala. Ang early morning worship, ang pangunan niyo po sa speaker, ang choir, ang MC, ang bawat bahagi ng pagsamba. Kundi pa, Panginoon, sa gawain po ng Sunday school, sa bawat department, bawat tagapagturo, tagapag-assist, at bawat classroom, yan daan nyo po. Maging po si Pastor Nasita sa pangandil po sa adult class. Tulungan nyo po ang mga guru nyong nagpapagal at nag-aaral na may share nilang maayos ang iyong banal na salita sa Sunday School sa linggo. Pangunahan niya rin po mid-morning worship service, maging sa speaker, ang MC, ang choir muli, na inaasahan namin ang gabay at puspos na yung banal na espiritu na ibubuhos ang pagpapahalang spiritual Nayayag na yung lingkod sa mid-morning worship service. Bless you rin po sa gabi, ang best per hour na kayo magpala. Manguna rin kay Pastor Nasita sa pagtutunong mga doktrina. Nagpapalalim, nagpapatibay sa aming buhay spiritual na panghawakan mga katutuhan, lumakan sa katutuhanan at ibahagi ang mga katutuhanan. Salamat Panginoon sa mga Bible study, mga outreaches na ibinuksan nyo. Patuloy nyo tulungan kami na mapanatili na at maalagaan ito sa iyong biyad, gabay. Maging mga Bible study ni Pastor sa Qatar, sa Amerika, at ang Bible study ito yung Sabado niya, dito sa dako po ng Sikatuna sa mga pulisuma na kanyang tinuturuan at tinu binabaginan ng banal na salita niyo. Tulungan niya rin si Pastor Boy, Sister Sally, sa kanilang Bible study sa labas, pagpunta sa mga ibang lugar dito sa dako po ng Quezon City at Metro Manila. Salamat din po sa mga Bible study namin na Andel, maging po sa dako po ng uh, sa pag-angungon na sa dako po ng UP Bliss, ang pagpala rin nyo at panguna kina LB, kina Sister Mina, kina Sister Rodela at Glo, na sila po yung nakapagturo sa Outlisting Saturday. Ganun din po Panginoon, ang linggong pagsamba na nasimulan na po. Alos mag- uh, Dadalong buwan na po ang samba, ang worship service dyan po sa UP Bliss, sa pangunan ni Pastor Bong at na Edmond sa kalang worship tuwing alas ng hapon hanggang alas 5. So hindi namin pinagkatiwala ang uh, gawain niyo rin po sa San Mateo, ang Outreach Mission. At ganoon din po ang Outreach Mission niyo dito po sa Muntalban na ma-follow up namin sa Sabado rin. At ganoon din po dito po sa lugar po ng Baysa, tabi po ng Bayo Toro ng barangay. Tulungan niyo rin po Panginoon, mga binuksan niyong pamilya, maging ang dyan sa dako po ng San Mateo, ang pamilya Tingson, pamilya pong Dancel at Padilla. Ganoon din po sa dako po ng uh, Montalban, ang pamilya Bantilan, na sila po ang host doon. At dito po sa Bayo Toro at sa uh, Baysa, ang pamilya pong uh, dela Cruz at twason. Salamat Panginoon na ang iyong pong kapangyarihan ang amin tinatanaw sa open opportunities Panginoon. Kaya tulungan niyo po na bigyan kami ng kalakasan patnubay gabay kasama si Pastor Jess, si Pastor Bong, kasama rin po si Brother Alan, si Brother Edwin din po Panginoon. Namin pong nakakatuwang sa gawain sa outreach sa Bible study. so, hindi namin pinagkakatiwala ang Amin po Thursday class na pinapangunahan namin at si Pastor na si naganap po sa uh, dako po ng Nebay sa Quezon, kina Pastor Lucio. At ngayon po ay bukas, gaganapin po rito sa First Baptist Manila, sa Fort Floor. Kami po yung pagpalain na samahan. Maging po sa mga bago na gusto ngumatin, naway magkaroon sila ng pagkakataon na makasama namin sa pag-aaral. Kinukumid din namin, Panginoon Diyos, sa amin pong mga uh, sa lokal, dito po sa Pilipinas, simula po sa Luzon, Bisayat, ng Mindanao, na sinusuportan po ng First Baptist of Manila, ay tulungan niyo po sa kanilang pagpapagal, paghayo, sa kanilang pamilya, sa kanilang pangailangan, higit sa pagdala ng Ibanghelyo sa iba't ibang lugar at dako, kung saan sila po naka-assign o naka-pirmi. Pangunahan niyo rin po mga Foreign missionaries sa South Asia na sinusuport ng First Babs sa Manila, sa Thailand, sa Cambodia, sa dako rin po, Panginoon, ng Myanmar, at sa dako rin po, Panginoon, ng uh, Vietnam. Tulungan nyo rin po ang missionary na sinusuport ng Church doon sa dako po ng uh, Tel Aviv, sa Israel, si Pastor Morales na kilang niyo. Pero pray namin, maging po mga missionary ng First Bab na nagpapagal sa dako pa ng South Pacific, lalo na sa Haiti. Kinukomit din namin, Panginoon, mga Bible school sa Luzon, beside Mindanao na patuloy pinapanalanggal ng pagpapagal, pagtuturo, pagretrain ng mga uh, kabataan at tao na gusto magkumit sa full-time ministry at sumuporta sa bawat local churches na matulungan sila ng mga uh, para ng Biblia, lalo sa Mindanao, sa dako ng Bisaya at ganun din po sa Luzon, sa dako po ng Quezon Ibaisiya, -e dito po sa Lubao, Pampanga. Pinapanalangin din namin ang mga kapartner namin, ang mga Bible School, churches at uh, seminaries sa Amerika na nagtuturo ng Trinitarianism at Fundamentalism. Ay naway magpatuloy silang matibay, matatag, hindi mag-compromise kung bagus tumayo sa katotohanan. Pangunahan niyo rin po kami na nagpapagal na nagdadala na yung salita, naway magkabunga, Panginoon. Ang bawat open door, opportunities na inopen nyo, ay bigyan kami ng kasipagan at tatag at lakas ng pangataman lupa at katalino ang galing sa iyo. Pinapanalangin namin, Panginoon, ang bawat uh, organization sa church, bagay ng Dorcas, ang Gayos, ang young people na inanded din ni Brother Jeffrey Tabac, kayo po magpala. Maging po sa mga senior citizen na magkakaroon ng fellowship sa February 7, pangunahan nito si Brother Andre bilang aming pong tagapanguna. Naway mabalik uh, balik po ang init ng paglilingkod maging sa mga edad ng mga senior citizen. Tulangin namin, Ama, ang mga kapatid na may karamdaman at may sakit maging ang pagpano ni Pastor Levy ang comfort and strength po sustain sa kanyang pamilya kina Sister Maribig. Tulungan niyo rin po, Panginoon, ang mga sino citizens na karamdaman. Iabot niyo po yung kaaliwan, pangailangan, pagpuno mo na kanilang needs at people around them to sustain them, Father God. Wala na mga rami namin senior na talagang mahirap ng kanilang pong kalalagayan. Pinapanalangin din namin ang katatagan at biyaya nyo sa bawat pamilya sa First Baptist Manila sa kanilang kabuhayan, negosyo, trabaho, hanap buhay din sa kanilang mga anak na nag-aral at uh, po nagsisikap. Sustain nyo po sila, tulungan nyo sila, gabay nyo sila, pangunahan nyo bawat pamilya sa iglesia ng itong Panginoon, sa iyong habag, sa iyong sa iyong biyaya. Praying also, Father God, sa aming Presidente, ang aming Pangulo sa Pilipinas, President Ferdinand Bombo Marcos. Tulungan nyo po ang kanyang health, ang strength, kasama na kayo may bahay, sampunan kanyang pamilya. Pangunahan nyo rin po ang kanyang kabinete, na siyang nakakasuporta ah, para masustain ng ayos ng aming lipunan, ng aming pong peace and order, maging po ang Department of Health sa Kalusugan, Agriculture Panginoon, Department of Interior and Local Government, Department of National Defense para madepensa ng mga isla at karapatan ng Pilipinas, si Baha sa Luzon, Bisay, Tulungan niyo rin po Panginoon ang mga PNP na sa DILG, mapandin ang peace and order. Lalo bumabalik muli ang drug addiction, ang pagkalat ng Cebu at ang kaguluan sa bawat kabataan at mga bata na nasasamantala Panginoon. Pagpalain niyo rin po Panginoon ang food production ng bansa na nagkakaproblema kami sa bigas at ang pagtaas ng inflation, lalo na po ang pagtaas ng langis na siyang problema na aming bansa. Patuloy kami mamakaawa, mingi po ng tulong sa inyo na makatuklas ng sapat na langis sa aming bansa dahil alam namin mayaman ang na aming bansa sa langis bagi sa Dako Mindanao, sa Bisaya, sa Luzon at lalo na sa West Philippine Sea, Panginoon Diyos. Pangunahan rin po, Panginoon, ang mga problema na nagiging suliranin ngayon ng aming pamahalaan, lalo ang Kongreso at Senado, na hindi nagkakasundo para sa chacha. Kami po yung na yung divine intervention at tulong sa aming Pangulo, sa aming Kongreso at Senado na magkaroon po ng mapayapang pag-ayos ito para hindi magka-chaos po ng aming ekonomiya at ang mga business sector na sila ay nakatanaw sa bagay na ito. Kinukubid din namin, Panginoon, ang pagbabago at higit na maayos na sistema ng edukasyon na kailangan na aming punlipunan lang sa kabataan. Kaya bigyan niyo po ng talino at katatagan po ang Sekretary ng Edukasyon, si Sekretary o Vice President Sara Duterte. Lam salamat ama na kayo pong nakikinig, kayo pong nakakalam, kayo pong higit nakakabatid sa aming kalalagayan kami po patuloy tumintingala, umingi sa iyo na iyo pong kapangyarihan gumawa sa aming bansa. Help us, Father God, for without you, we can do nothing. We are trusting everything to you, to thy loving hands. The need and situation of our country, lead us, help us, Father God. Panginoon, salamat sa gabing ito. Mudi. At kayo po ang aming pong tagapagturo, gumagabay, sumasagot, at mawak sa iglesia ng First Vibes sa Manila, maging sa bansa namin, Pilipinas, Panginoon. Sa pangalan ni Christ Jesus, namin, Diyos Tagapaglitas, sa Kapangirin Banal ng Espiritu to aming dalangin. Amen.